Puro tubig yung paligid, oh, kung nakikita nyo. At dito, merong mga bangka. At nandito tayo ngayon sa may arko ng Masantol. Ayan, oh. Welcome to Masantol. Ayan. At may nakikita tayong nagpipishing doon. So, welcome once again sa ating panibagong update. So, for today's video ay pupunta naman natin yung Pampanga Delta Bridge. Bali, galing tayo ng Makabebe. Dito na tayo dadaan. Papunta doon sa Delta Bridge na matagal nang inaantay na matapos. Although nadadaanan na, pero yung mga approach niya, yun pa yung hindi tapos. At nung uli tayong nag-update doon, which is last year, yun yung ginagawa. Yung approach niya, so yun yung aalamin natin ngayon dito sa pagpunta natin sa Masantol. At ngayon ay araw ng Miyerkules. Yun. Oops. May tubig dito. Medyo alerto lang tayo sa mga tubig dahil madulas. Kung mapapansin nyo, medyo mababa yung level ng tubig ngayon. Pero pagdating ng tagulan yan, pantay na yan. Minsan lalampas pa, kaya bumabaha na. Ayan, oh. Tsaka iba na yung kulay ng tubig, oh. Parang parang papaitan yung sabaw. Magkano ba yung gas dito? Ito, pinipilaan, no? Kanina nagpagas tayo sa San Fernando, nasa 77 per liter. Sa may Flying B. Ayan, ito, Flying B. Dito murang 76. Yun. Update ko kayo dito sa simbahan, dito sa may Saint Michael the Archangel. Ayun, oh. Road close. Ayun, ginagawa na pala yung kalsada rito. Ito yung update ngayon dito sa Masantol. Yung tapat ng simbahan at saka munisipyo, nire-repair yung kalsada. At yung bakod ng church, ayun, ginagawa na rin. Ayan, oh, ang ganda ng nila, oh, municipal hall. Yun, medyo maiksi lang naman. Bali yung pinaka frontage ng front road ng munisipyo, yun yung kanilang sisimentuhin. Pero palagay ko hanggang dito gagawin na yan pagkatapos nun. Kasi nga, tignan nyo, binutasan na. Na-jackhammer na. Ayan, o. Road close. One way. Ako. One way pala dito. So, saan yung daan yan? Pwede kayo, boss? Ayan. Pwede raw. Kala ko kanina, meron kasi signboard na road closed, Welcome, Barangay Santo Niño. Bali papunta na ito sa ano bang tawag doon sa Masantol Public Market. At yung yung parang Baywalk. Dito para dumadaan yung mga namamasada. Dito, o parang parking space lang. Ayan, dito na yung pamilihang bayan ng Masantol. Naku, dumidilim na yung kalangitan. Ito yung pinaka nila, covered court. Wala pa mo tayong wala tayong dalang kapote.
Oops. Oops. Atras pala. Atras si Kuyang. Ang ganda ng arko, oh. Meron siyang crown. Ito. Ito na yung Masantol Boulevard. Ayan, oh. Maganda rito, oh. At pag nandito ka, matatanaw mo na yung floodgate. Bali, papunta na ito sa barangay Bebe Anak, I think. Makulimlim na. Ayan, nakikita na natin yung arko. Kulay yellow. Dati ata kulay red ito eh. Ito yung red. Yung sa Bebe Anak yellow. Ang ganda sumakay ng bangka, oh. Ayun na yung floodgate na sinasabi ko kanina. Bali, pagliko natin dito, madadaanan natin yung Masantol Fishport, and then malapit na yung ano ron, yung Pampanga Delta Bridge. Yan na, oh. River Edge Events Place. Okay, iliko na tayo rito. And then, kakanan. Austrian Polyclinic. Meron palang ganito rito, oh. Arabia Fishport Toda Terminal. Ang ganda ng pangalan ng ano nila, terminal. Arabia Fishport. Naku, mukhang ulan. Hindi man yata tayo makakapag-drone. Eto, dati ang daming tilapia dito eh. Dito ako nakalatag. Papuntang ano pala yun? Papuntang Consuelo. Dito, magkano yung gas? 87. Parehong 87. Siyempre, expect mo na medyo mataas na rito dahil ano, malayo na to eh. Purok Arabia. Purok Arabia pala ito. Yun. Eto na. Pampanga Delta Bridge. Tignan natin. Meron ng ano rito. Magandang development. At sana makapagpalipad tayo habang hindi pa umuulan. Nandito yung maraming mga tubo. Ayun. Yun. Kaya pa yung ano ngayon, yung Pampanga River. Yun, may nakikita tayong naka-impact na ano to, no? Buhangin, parang buntok. Ang dami. Tinanggal na yung mga ano rito. Dati may mga tindahan dito eh. Nung time na dito dumadaan yung mga yung mga estudyante dun sa tulay na bakal yun. Uy! Ang lawak na. So nagawa na pala dito. Ayun.
Ayan, kitang-kita na natin yung approach niya. So ito yung update ngayon dito. Ayan, malawak na. So kunan natin ang drone shot para makita natin yung kabuuan. Park muna tayo rito. Patagdan niya palitan boss. Ha. Dati kasi niya bang baho din, tawli kumunta. Ito. Oh. Hanggang ko rin, itandala na. Ini. Kumor bayarin kita. Na? Ang gaya kitang kubo. Kaya ba't na ilumwal? May dugtong la rin din eh. Mikit la rin. Na? May dayo na yun eh. Wow. Ayun pala. Kaya ba't kita na eh? Tapos doon, papuntang Kalumpit. Ito, papuntang Balibago na. Balibago. Ganun pala. Pag natapos na ito, itong sangang daan ito, yan, gaganon yan, papuntang Barangay Balibago, doon sa mga huling barangay ng Masantol, at saka ito, papuntang Kalumpit. Kaya tayo nga laulin eh. Yeah. Yun, nakuha natin ng aerial view. Itong kahabaan ng Pampanga Delta Bridge. As well as yun, no? Ayun, yun yung latest update ngayon dito. Nakikita nyo yung may rotonda. Nakita natin dun sa aerial shot, ang ganda pala. Yun, no? At yung tricycle terminal dito sa ilalim, meron din dito sa itaas mismo ng bridge kanina. Nung nag-down tayo, nandito si kuya, kaya lang may sumakay na pasahero. Ayun, no? Bumara yung yung kolong-kolong. Medyo mahirap nga lang dahil ano bang tawag dito? Pumino na yung buhangin. Tanggal yung kadena. Naku. Bali itong kalsadang ito papunta ng
Kalumpit yan. And then, yun dun naman, papuntang Balibago. Ayan si Kuya, oh, na ano. Ayun, nagawa na yata. At least meron ng improvements since na last time nag-update dito last year, which is I think December yun. Medyo malikabok nga lang dahil summer na. Medyo lumambot na yung ano rito, yung buhangin dito sa may approach niya. Bali yung ginagawa nila ngayon, yung sa ano, yun, yung parang rotonda. Dito naman, makikita mo yung ano, yung tambak ng buhangin. Ewan ko kung saan itatambak ito. At gumagawa ng ano ron, drainage. Ayun, gumagawa ng drainage. At mayroon din daan dito sa may ilalim. Ito yung mga tubo, oh. Ang lalaki. So at least may improvement na since na last tayong nagpunta rito. So once again, ito muna yung update dito sa may Pampanga Delta Bridge. And abangan yung susunod natin pagbabalik dito. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you. And Roylandas is signing in.